So guys, nandito kami ngayon. Nandito ako ngayon sa KTM BGC to test out the RC390. So alam niyo na, pero hindi pa mag-upgrade ngayon. Test ride ko lang tong RC390. Stay to the point na gusto ko lang siya masubukan kung ano yung feeling. And it is convenient enough para maging starter bike or beginner's bike ko. Try natin, no? Pipila ko na na form. Yung pinakabahay nyo nandun talaga. Oo. Apartment lang yun. So, KTM BGC test ride waveform. Pag di mo sinunod yan, lahat yan, pupunta na sa yung motor, babayaran mo. Ganun lang kasimple yun. Hindi intindihin yan. Ganyan. Ganyan yung ngiti kapag pag naka super sport na motor, no? So, ayan. Nandito na ako ngayon sa ayan, garahe, oh. Sa likuran, no? Sorry guys, excited lang ako. Kasi 319, man, isa yun sa mga gusto kong itry. RC390. Yun, no? Matsagwapi ito. Yan, ito yung dati ni Gaki, pinuntahan niya. Yan. Dito niya kinuha si 21 ng time na yun, eh. So, I'm gonna try out the RC390. Ito yung 2016 model. Kasi may naka-underbelly pa siya, eh, na pipe, tapos hindi pa siya ride by wire. Pero at least matatry natin yung RC390, no? Which is good. Kasi nga, isa to sa mga considered bike ko na pwedeng pag nag-upgrade na, considered siya. And are you recording? Yes, you are. Yes. Uy. Ay, wait lang, palobat na. Sorry. So, eto na. Kasama ko si sir na taga KTM, and igagay niya ako kung paano ang ruta kasi ligawin ako dito sa sa BGC. So, ito na guys, RC390, we're gonna take it for a spin. You know, side stands down. This is their demo unit. Medyo as expected, masubsob siya compared to normal. Ito rin nata same unit na na-test ride ni Zach Lucero of makina. Pinakadulo, sir. Pinakadulo tayo, tapos mag-left tayo, tapos right. Sige. So ito ang ito ang hirap kapag ligawin ka sa no. Ligawin ka sa area. No, it's so straight. Mischief naman. Mischief, man. Ang hirap pagka hindi sa'yo yung motor, talaga. Medyo nag-stall ka doon. So since na hindi nga siya kailangan niya talagang galitin muna yung gear, talagang isagad mo muna bago ka mag-shift. First impression, as expected, sub-sub nga siya, but okay para sa akin. So we have a chance to take it for the C5 road. So since na yung mga gagawin, papabomba lang muna si sir. Yung 790 kasi is kailangan bombahan yung likuran, harapan.
Para sa ano, no? Para sa RC390, so 400cc motorcycle, straight. Ah? Okay naman, nasanay lang na ano. Kailangan pala ano siya, gigilin muna. Yan. So as expected, kailangan gigilin muna talaga yung makina kasi hindi siya yung it's not the standard bike. So kailangan talaga na shades mataas and sisilaw ko. Kailangan talaga na ano na gigil yung makina, as in talaga nasa high RPM siya bago mo i-perfect ano, i-shift siya ng segunda. Kasi nagagalit siya. Parang ayaw niya na, teka, gusto kong ganito kataas yung throttle bago ano, ganito kabilis. O, diba? Parang ganun yung ano niya, behavior niya. Bakit RC? Because of the looks. Okay? Isa sa looks. Since na weekend bike siya, pwede sa akin. Ayan, it's not the thing in common. Kaya gusto ko tong RC. Nagraragod ka ba ba? Nice. Medyo mainit dito. Hindi pa ako sa kabila. Nakalagay siyang ABS. Teka muna. Ngayon, kung tatanong yung tiptoe, no, I'm 5'7". Medyo at some point kapag nagto-turn naka-tiptoe. Bis niyang uminit ah. Nararamdaman ko na kagad yung init dito sa kabila. Siguro kung mapagbibigyan tayo ng pagkakataon sa isang stretch, masubok natin. Susundan naman natin si Sir from KTM eh. Hey! Sports bike eh. Isa sa mga ano, dream bike ko to eh. Pa? Sa may McKinley dito. Sige po. So ano, take it for a spin ulit. Be mindful sa RPM. Kailangan gusto niya ma-high RPM bago siya magano. Medyo titigilan ito. Napainit na sa ring gulong. So kung super sport to, dapat sub-sub ka talaga, diba? Don't shift gears on the low RPM. Parang ano, nakawala eh. Turning radius medyo maano. Since nga na sports bike siya, super sport, eh maliit lang yung turning radius niya. Sub-sob, okay, sub-sob. So ano, titigil na muna ako, no, mananahimik na ako kasi ano na eh, para ma-enjoy ko to. Learning
From 150cc to 400cc high displacement motorcycle or starter bike, medyo nakakapanibago kasi iba nga yung RPM nya. But eventually matututunan ko din 'to. Wala na tayong magagawa, nakapasok na tayo. Tayo na, ayaw ka pa namatay. Bakit? Uy! Patangin na. Reflex man, reflex. Boom. Kada natin maayos doon. Initial impression. Okay. So babalik ako sa inyo mga brothers mamaya para doon sa initial impression ko dito sa sa RC. Pag-usapan natin yung back pain, ngawit ng kamay. Then si Dailor Manila naman sunod for the Duke 790. Pero hindi siya ganun kabigat tulad nung nang inaasahan ko. Manageable. Ayun naman tika na ako tumumba, diba? Pero damn, I manage. Ganun ba kataas yung Duke? Medyo tip. Sakto lang. Ano ba mas mataas? RC ay yung yung 390 auto.
Pero dito syempre, konting tingkada. So, Duke 790 KDLRs Manila. Damn. Ganda tunog nito. So, ayan. Ito yung area na inano ni Gaki nun. Nung pinick up niya si 21. This is the Duke 390. Parang ano yun, no? Pwede kayang upuan din. Just to give it a try. Kasi pinoconsider ko to sa si Duke 390 gawa no, sa girlfriend ko, si Miss Paula. So, kung itong Duke 390. Ay, putya. Duke 390. Napaisip ko. So ngayon babalik na ako doon sa area, sa waiting area. Anong sa tingin nyo? RC390 when the time comes, or yung Duke 390 na 2017? Okay, ano lang, mag-ano lang muna. Syempre, maganda yung chine-check mo muna lahat. Ito try mo muna bago ka bumili ng motor. Kasi talagang try muna. So ayun, nakapag-try na kami. And ito yung mga bikes nila from different categories, from Duke to Adventure to RC. Yan, Duke 2016 390. Okay yung ano sa akin na 390. So ayan, okay na sa ayan, dito rin yung mga adventures nila. Ito yung mga ibang Duke, Super Duke. Ito sila adventures. Ayan, ito parang RC, diba? Pero hindi. Yan, pero laking Duke niyan. Super Duke. Mali pala ako, Super Duke siya. Ito Enduro. Yan, ginagamit siya sa mga pang-trail. Ito Super Adventure S. No? Laki. When the time comes, gusto kong either Duke or RC 390. So ngayon, galing mo tayo helmet. So anong sa tingin nyo guys? Welcome to the test ride impression of Polarides. Isa to sa mga sa mga test ride impression na talagang sinabi ko nga, diba? Gusto kong itry muna yung mga motor bago ka bumili. I'm not saying na bibili na ako, diba? Pero when the time comes, bibili ko yan. Sa ngayon, is wala muna. So when the time comes, paganda na, pwede nang bumili. Di, sige. So hanggang dito na lang muna mga brothers. Hanggang sa muli. At maraming salamat sa inyong panonood. This is the test ride impression of Polarides. Matanda ko ilang ilang episode. Pero yan, yung huli ko pala yung RC 200. So thank you so much for watching. As always, like, share, and subscribe to Polarides. If you're not yet subscribed to Polarides, make sure to hit that subscribe button and hit that notification bell para updated na rin kayo sa mga bagong videos sa Polarides. So this is Polarides, signing off. Ciao! Subscribe mga sabaw.